Good morning, good afternoon, good evening. Wala nang paligwi-ligwi pa, simulan natin ang step 1. Okay, so punta tayo sa browser, kahit anong browser pwede, and then search natin itong Ventoy. Pagka-search natin, i-click lang natin itong downloads. And then, piliin natin yung pinaka-latest na update nila dito sa part na to. Ito. Click lang natin. Antayin nga natin. And then, makikita natin dito na download latest version. Pagka-click nyo yan, may magpo-pop up na download. Antayin nyo lang yung download na matapos. Once downloaded, open lang natin yung application. So, in my case, I already downloaded this app. Open lang natin. Okay, so eto siya. Alright. Pag-open natin yung file, kailangan natin i-extract itong Ventoy to disk. Extract natin. Alright. So, ito na siya. Open lang natin and then open lang natin itong Ventoy to disk application. Okay. So, pagka-open nyo yan, kailangan nasalpak nyo yung USB na i-format nyo or gagawin natin bootable USB. So, sa akin, nakasalpak na. Ito siya, 32GB. Click lang natin itong install. And please enter yes. To format. Okay. Yes. Yes. Alright. Wait lang natin. Make sure na walang laman yung USB nyo na important file kasi mawawala yun once na ginawa natin tong step na to. Okay, so pwede na siyang lagyan ng Windows ISO. In my case, dito na itong Windows 10. May na-download na ako Windows 10 ISO dito. So, open lang natin yung USB. Ito. And then, i-paste lang natin itong Windows 10 na download. Alright, so ganun lang yun. Antayin lang natin makopy yung file. And then, pwede na siyang i-install sa PC or laptop kung saan nyo man gustong i-install itong ISO natin. Okay, so yun lang yung guys. Napakadali, napakasimple. Walang kapawis-pawis. Salamat!